so sorry. Is that correct? Push. Tapos, push? Okay, tapos which way? Oh, there you go. Wow! Oh my God, who am I gonna get? That's my first favorite. Uy, ikaw! Ikaw talaga! Yuck! Grabe naman yan, sis. Collection. Pinagtripan. Actually, meron ako nun sa bag ko. Ano to? 500. Ano? Ayun. Bayang mo. Yeah. Tapos di pala dito lang. Hindi ko alam eh. Dapat may pag-alam. Bini na po, bini na po. Food review sa ano? Food review. 30 minutes ko tayo. 30 minutes sa pansit canton. Kasi kanina pa ako nagbayad.
It was at this moment that he knew. He fucked up. Oh no, I'm sorry, Max. Oh no. Girl, I broke it. Girl, I broke it. Oh my god. Oh no. Oh my god, I will pay for it. I'm so sorry. Oh yeah. It's actually broken. Yeah, I'm so sorry. I'm so sorry. How much is this? Tinatanong mo lang sa likod ko. Easy pa siya. Small socks ito si Lia. Ay, ako pa. Ako pa. May kasalanan. I'm so sorry. And then, fingers. Uy na nga lang. Mahirap pa. Ay, sorry. Ayoko na. Saan? Grabe. Okay lang kasi tinatawanan ko si Leo eh. Sorry, Max shot. Sige lang siya. Sa'yo. Pero kung nasa bahay ako, hindi siya hindi mo bibigyan. Hindi ka pa. Pero like, nasira eh. Wala na may mga ko. Hindi kailangan mailan eh. Sorry, ako na rin siya yung sabi lang ano, price, papayaran ko. Dali na! Ay, bigyan mo ako ng link, pe. Yung price niya. Kasi, tawa ng tawa eh. Tayo na pa lang. Ngayon ka na umiyak para maawa ka na. Hindi ko nga pinapabayaran. Hindi ko papayaran ko eh. Hindi niya siya. Ibigay siya ng bago. Bitawan mo na! Ano ba talaga? Ganto ka. Ayaw na talaga ka? Yan. Lagyan ko sa Tularan. Uuwi na nga lang. Maninira pa.